Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words. Hello guys, welcome to my channel. I'm Jesse. For today's video, tuturo ko sa inyo kung paano mag-download ng Kinemaster on PC. So, mag-download na kayo ng BlueStacks, tapos search nyo lang sa BlueStacks yung Kinemaster. Guys, insert ko na lang yung video kung paano mag-download ng BlueStacks. So, umpisa na natin yung tutorial about Kinemaster on PC. So, open muna natin to. So guys, ang ituturo ko sa inyo is for beginners only. So, very basic lang. Para sa mga beginners lang to guys ha. So, ito, mag-create tayo. Piliin natin 16 by 9. Standard na yan. So, yan ang pipiliin natin. So, next natin. Tapos, kung mapapansin nyo, wala kang makikita rito. Dyan sa videos, wala ka pang makikita dyan. Baka mamaya na-expect nyo na makikita nyo agad yung mga videos na nasa computer nyo, o kaya yung mga pictures na nasa computer nyo. Hindi nyo pa makikita yan. Hindi katulad ng
Kinemaster na nasa cellphone, automatic, kita nyo na agad. Pero yan ang pinagkaiba ng Kinemaster sa cellphone at Kinemaster sa PC. Kasi pag sa PC ang gagamitin mo, kailangan i-import mo pa yung mga videos mo sa Kinemaster. So eto guys, mag-try muna tayo. Mag-click tayo ng mga image. Click muna natin, then X. So ngayon, kung mapapansin mo, mag-audio tayo, lalagyan natin ng audio, wala pa. So kailangan nga i-import mo muna yung mga audios mo rin. So sa susunod na tutorial naman yan, dito muna tayo. So mag-click muna tayo ng isang color. Ito, pwede natin pahabayan yan, pwedeng paliitin, kaya pwedeng i-cut. Kunyari yan sa part na yan, pindutin mo lang yan. Tapos itong scissors na to, click mo, pwedeng pa left, pwedeng pa right, o kaya hati mo sa gitna. Ayan, okay mo, nagdalawa na. Ngayon, paano naman i-delete? So click mo lang kung ano yung gusto mo i-delete ba. Kunyari ito, click mo lang itong parang trash bin na to. Ayan, click mo lang yan. Ayan.